magandang umaga po. Welcome sa programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon. Bukod po sa DepEd, ang Department of Health ang isa sa mga kagawaran na binigyan ng malaking bahagi ng pondo ng gobyerno. Saan-saan ba napupunta ang perang nakalaan para dito? Pag-usapan po natin ang tungkol dyan ngayong umaga. Ano ba itong ating pag-uusapan na may kinalaman daw sa ating kalusugan? Mayroong tungkol sa tamang paraan upang malnutrisyon ay malunasan at tatalakayin din ang mga bagong batas na nagbibigay ng proteksyon sa ating kababayan. Kabilang dito ang anti-hospital deposit law at ang nationwide ban sa paninigarilyo. Ang programa namang Doctors to the Barrio, sapat ba ang bilang ng mga nagsisilbi para sa mga Pilipino? Itong reproductive health law, hindi maipatupad dahil sa TRO. Yan kaya ang dahilan kung bakit ang mahigit 100 milyon nating populasyon ay patuloy ang paglobo? Kailan lang ay dumating ang pesteng sakit ng mga manok? May gamot bang nakahanda kung sakaling tayo'y mahawa ng mga tumitilaok? Napakalawak ng sakop ng Department of Health. Mula ulo natin hanggang paa, kanilang binabantayan. Hindi upang pakialaman, kundi upang gampanan ang kanilang tungkulin sa sambayanan. Pero paano kaya makatututok ang namumuno sa departamento? Katulad nga ng kakulangan sa gamot at modernisasyon ng mga ospital, kung ang simpleng confirmation sa pwesto ay hindi pa nakakamit ni Secretary Ubial. To be or not to be. Ayan, talagang marami pa rin ho ngayong nakasalang sa usapin. Let us welcome to the program ang namumuno po ng Department of Health, Secretary Paulyn Ubial. Morning, ma'am. Welcome po, welcome. Please, have a seat. At salamat po sa pagpapaunlak. At alam kong busy kayo sa... Kuhain ba kayo ng ano? Tama ba kayong nag-budol fight? Pampanga. Oo. Kumusta naman? Wala namang signs? Wala naman po. Sigurado po tayo. Pero di ba sabi naman po yung mga sa avian flu, hindi naman daw nakalilipat sa tao? Mahirap po. Mahirap ilipat sa tao. Kahit na po yung mga... close contact. Okay. Sa live chicken. Sa live chicken, oo. Cook, not the cook. So yung close contact mo dun sa mga buhay na manok mismo. How about yung mga namatay ho na infected nito? Gaano katagal ba nananatili ho yun doon sa yung virus, doon sa mga manok na yon? Kailangan kasi na medyo malamig ang panahon para mabuhay yung virus. Okay. Pero kung medyo mainit like sa country natin, tropical, mga 4 to 6 hours lang yan. So 4 to 6 hours namamatay na siya. So yung mga, kasi ang isang pinangangambahan po nila, yung mga inililibing, kagaya ng mga pinatay, hindi ho ba? Tapos inilibing na sila. Yung mga virus nun, hindi naman siya mag-stay talaga. Hindi po. Once namatay kasi yung hayop, mamamatay yung virus. Hindi nabubuhay. Hindi siya nabubuhay sa labas ng katawan. Kahit na yung sinasabi nila yung sa feces, kasi tropical country nga tayo, malabong mabuhay sa dumi ng hayop yung virus. So ganun din yung kaso dun sa pangamba nila sa mga itlog na kung minsan daw po baka may biyak, yung may dumi nang galing kasi doon sa dumi, maaaring ma-infect din yung itlog mismo. So it does not happen. Theory lang po yun. Sa actual practice, wala pa po tayong na-record na parang transmission through eggs or eating. Wala po. So may test po ba tayong ginawa doon sa mga ano? May test na tayo sa mga itlog? Wala naman? Hindi naman. Ang tinetest natin yung mga manok. Yung secretions nila. So far, wala na tayong avian flu? According sa DA, kasi sa Department of Agriculture po yan, na patay na po nila yung lahat ng suspected fowl that includes a lot of other aside from chicken, na mga 600,000. Ma'am, ito lang kung ginakwento ko sa inyo kanina, yung exclusive video at report natin na nanggaling dito sa
ating kasamang nasa Nueva Ecija. Nasa Batho kasi ito. Ano bang papel po sa ganito ng Department of Health? Kasi ito parang i-ship nila yung mga patay na manok. Dadali nila somewhere else ililipat nila. Meron ba kayong role dito, ma'am? Wala ho actually, pero ang Department of Agriculture ho kasi, bawal yung double dead. Bawal talaga sa batas. So, hindi po pinapayagan ng ating Bureau of Animal Industry na makaabot sa merkado ang mga meat ng patay na hayop. Binigti. Yung mga binigti na gano'n. Hindi, yung namatay na bago kinatay. Diba? So, double dead. Double dead. Bocha. Tawag yata nila doon. Bawal ho talaga yun. That is against the law. So, hindi naman yung malabo rin makakuha ng bird flu dyan, but it's against the law. But have you had any study po na sakit na nakukuha sa mga double dead? Kasi kung minsan meron nakakalusot niyan sa mga market di ba, yung mga double dead meat, mga baboy, minsan pati baka, gano'n, nag-aarimuhan sila. More na makuha dyan are bacterial infection, yung food poisoning, botulism, yung mga ano. Pero hindi po virus, kasi ang virus madaling mamatay. Bacteria yung nabubuhay sa meat. Yun hong na-test na pinadala sa Australia doon sa mga manok na galing dito, nag-positive daw po yun sa ano po, H5 H5N6. H5N6. Ano ho ang ano nun sa tao? Nakamamatay ba yan yes, sa tao? Ang category niya is highly pathogenic avian influenza, HPAI. Ibig sabihin, pag nahawa ang tao, nakuha ng tao, ay mataas ang possibility na ikamatay niya. So, it's highly pathogenic. Ibig sabihin, yung sintomas na makukuha ng tao talaga malala. Meron low pathogenic avian influenza, yun po yung ibang klase. Yung H1N1 at saka iba pa pong klase. Pero yung nakuha sa tinest sa atin dito, talagang H5N6. H5N6. Highly pathogenic. Highly pathogenic. Paano naman ho natatransmit sa tao yun? Ang transmission is by respiratory route or direct contact. Ibig sabihin, hahawakan po natin yung buhay na manok na may secretion sa ilong at bibig niya. Tapos yung kamay natin na hinawak natin sa kamot, kunyari, ihawakan natin mata, ilong, or mapasubo sa bibig. So yun yung mga mode of transmission. That's the mode of transmission. Ngayon ho, meron ba tayo ngayong na-test sa ganyan? Kasi yung na-test na manok na nanggaling dito sa atin, nag-positive doon. Meron po bang naapektuhan? So sa ngayon, ang na-establish natin is lahat ng sakit ay confined sa manok or sa fowl. Wala pong na-transmit sa tao. There were 39 na tinest natin na nagkaroon ng sintomas ng flu among those in direct contact, yung mga farm workers at saka yung mga members of the AFP na nagkal o nagpatay sa manok. 39 po sila, negative po lahat. Yung mga na-hospital din ito dito sa mga sa Makabali ba yun or sa Pampanga? Hindi, isa lang po ang referral hospital natin, yung Jose B. Lingad. Sa Lingad, sa Lingad. Paano ba yan nakukuha? Ba't ba nagkakaroon yung H5N6 na yan? Ito po ay kumakalat na. It's a global pandemic. Ibig sabihin, nakikita na siya sa ibang bansa. At ang nangyari po, ngayon lang nagkaroon ang Pilipinas. So parang yan nakapasok sa atin sa pamamagitan po ng mga dinalang manok dito, ganun ba? Or mga ibon? Hindi pa po na-establish ng DA kung migratory birds ba siya or parang meron dinala o nakapasok na may sakit na fowl.
Meron naman hong isang kumakalat na pinangangambahan din ito dun sa itong mga nakaraan, lumabas yung Japanese encephalitis. Opo. Ano naman ho ba yan? Yung Japanese encephalitis, it's not a new illness. Matagal na pong meron yan sa Pilipinas. Kaso wala po kasi tayong surveillance system before. Na-establish lang po namin yung surveillance system for Japanese encephalitis 2015. So, nung in-establish namin dyan, syempre tumaas yung nag-report na cases kasi na-detect na natin. Dati nagkakasakit yung mga tao, gumagaling sila, hindi po natin alam na Japanese encephalitis. So, nagkakaroon ng ganun, nagagamot naman? Hindi, wala pong gamot ang Japanese encephalitis. Wala. Oo. Kasi viral po siya, kagaya ng dengue, kagaya ng flu, viral, wala pong gamot, self-limiting po siya. Ang binibigay na gamot are supportive. Kunyari may lagnat, bibigyan mo ng panglaban sa lagnat, sipon, masakit ang ulo. So, supportive po. Pero, ang Japanese encephalitis is parang kapantay ng dengue in terms of case fatality na less than 5%. So karamihan po ng nagkakaroon ng Japanese encephalitis are asymptomatic, wala po silang sakit. Parang hindi na, walang nagmamanifest sa kanila. Pero, and then the very few who get ill, siguro 90% will recover. Na parang walang sequelae. 10% lang po yung tinatawag natin na pwedeng mamatay and nagkakaroon ng mental retardation or sequelae. So yun hong mental retardation na yon na nagiging epekto noong ikaw ay nagkaroon ng Japanese encephalitis, mababa ang percentage naman so far. So it doesn't mean na kung na-inflict ka ng ganitong klase ng sakit, hindi na, kasi merong lumabas pa na balita na pag nagkaroon ka daw ng Japanese encephalitis, it will be there forever at may epekto sa'yo talaga. Ay, hindi po. Walang ganoon. Dala rin po siya ng lamok. Anong klaseng lamok ko ito? Pareho din sa lamok sa dengue? Ang kaibahan po, ang dengue is day-biting mosquitoes. Aedes aegypti. And yung sa Japanese encephalitis, night-biting culex. Yan yung ordinaryong lamok na. Ordinaryong lamok lang. Hindi naman galing sa Japan yung lamok na yan. Hindi. Kasi sa Japan na-discover yung sakit. Kaya siya tinawag na Japanese encephalitis. So far, sa mga ganito may mga ginagawa ba tayong hakbang to monitor or paano to avoid? Kasi meron tayong mga way para sa dengue. Ito ho ba meron ganun? May vaccine din ba or something? Yung Japanese encephalitis, ang ating advice sa mga tao, ganun rin po ang pagpuksa sa dengue. It's 4S. Search and destroy the mosquito breeding places. And then self-protection, maglagay ng mga insect repellent, maglagay ng mosquito net or screen ng bahay, wear long dresses. And number 3 is seek early consultation. Importante po yung magpatingin agad sila kasi maagapan. Kung late na nagpatingin, mas mahirap gamutin. And then yung say no to indiscriminate fogging. Hindi po sagot ang fogging. Ginagawa lang po natin yan for clustering of cases. Kasi kung gagawin po natin yan everyday as a regular intervention, nagiging complacent yung mga tao. And ang nangyayari po kasi sa fogging, parang lumilipat lang yung lamok. Hindi naman sila umiiwas namamatay. Sila. Kasi isang lugar ka lang naman nag-spray. So, lumilipat sila, pagkatapos niya, babalik na naman sila. So, ang sagot po natin is search and destroy mosquito breeding places. Ano ho ba ang symptoms noong Japanese encephalitis as compared sa symptoms ng dengue? Oo. Medyo magkapareho rin ang symptoms ng Japanese encephalitis and dengue, linalagnat,
Tapos sa dengue lang, may rashes na nakikita at saka parang trangkaso. Sa Japanese encephalitis, well, parang trangkaso rin siya, nanghihina yung katawan, sumasakit yung mga kasukasuan, pero nagkakaroon ng neurological symptoms, parang inaantok yung pasyente, minsan nagkakaroon ng seizure, or naninigas yung mga katawan niya, or stiffness ng neck. Bumababa din ho ba ang platelet noong... Hindi po. So, hindi po siya nakikita, natitrace sa, halimbawa yung nagpa-blood test or what? So, wala pong epekto sa ganun? Ang testing po namin sa Japanese encephalitis, we get the cerebrospinal fluid. Sa likod po, yung fluid ng utak ang kinukuha, yun po yung tinetest. So, kailan kayo makakarating sa ganun, ma'am? At paano malalaman na kailangan nyo na yung test na yun? Ang ano lang namin, every time na meron kang sintomas na parang lagnat at saka yung parang cerebral signs and symptoms, yung matigas yung leeg, nanghihina yung katawan ng bata. Usually mga children 4 to 10 years old ang tinatamaan. Ang naapektuhan. So far, gaano ho karami ang na-infect na sa atin dito sa Pilipinas noon? Sa lumilitaw ho sa inyong statistics? Dun sa surveillance po namin from 2015, mga 300 cases a year. Buong Pilipinas. Buong Pilipinas, 300 cases a year. So far, hindi naman ho ito nag-surge. Wala namang pagtaas. May nakikita po tayong seasonality within a year. For example, during the rainy season, medyo mas marami. Kasi mas maraming lamok. Pero yung in terms of yearly epidemic, wala po tayong nakikita. Parang average niya talaga is 300. So far for this year, up to August, nakatala na po tayo ng 182 cases and 4 deaths. So sa Pilipinas, ngayon, anong pinakamataas na kaso ng sakit na ikinamamatay ng mga Pilipino ngayon? Sa 10 leading causes of morbidity and mortality natin, sakit sa puso, stroke, high blood. Pang number 4 lang po natin yung pneumonia. And then meron pong vehicular accidents, mga injuries, yan ang number 5. And then we have tuberculosis. So malayo-layo na yung TB sa atin. Cancer and ibang mga sakit. So having said that, number 6, heart attack, stroke, yun yung mga high blood pressure na yun. So it has something to do with what we eat and the lifestyle natin. So yung mga kung ano-ano kinakain, hindi natutulog na. Ngayon, meron hong mga sakit na kagaya ng AIDS, ito tumataas sa atin, yung HIV infection. Totoo po yan. Hanggang ngayon po ba, nasa uptrend pa din tayo? Yes. Napakalungkot po at medyo last year po, 26 per day ang naitala nating new cases. As of June this year, 30 new cases a day na po tayo. 30 a day? A day. Of HIV? Yes. Ano ho ang ginagawa natin doon sa mga natetest na positive dito? Ito pong programa natin, matagal na pong nag-umpisa. 1984 po yung first case natin ng HIV. By 1990, nag-o-offer na po tayo ng mga free treatment, free testing and treatment. Pero ngayon pong taon na to, salamat sa suporta ng ating presidente, 100% po nabibili namin yung gamot at nakakapag-provide po tayo ng testing to over 1 million people. So, hinihikayat po namin lahat ng may risky behavior na check up, magpa-test. And when you say risky behavior, yung mga hindi mapakali sa isang partner. 4 lang po yung transmission ng HIV. Ang 4 ang transmission, paano na ililipat? So ito yung mga sexually transmitted. So nagse-sex po. Minsan kasi akala mo safe ka, isa lang partner mo. Yung partner mo pala, maraming partner. So nahawa ka. Risk pa rin yun having sex. So you have to have yourselves tested. So ang ibig nyo sabihin, dapat ang magpa-test,
hindi lang yung malikot, kundi yung kapartner ng malikot. Di ba? So parang sabihin mo, oy, malikot yung partner mo. Michael Patin. Nung nag-press conference kami December 1 last year, I asked the cameramen and the media people, sino dito ang nagsisex? 70% sa kanila, tumaas ng kamay. O sinong nagpa-testing sa HIV? Wala. Basta nagsisex po kayo, at risk po kayo for HIV. So, kayo nagpa-testing kayo? Oh, yes. Oh. Si Pia Wurzbach. Oo, magpapatest. She's our UN ambassador for HIV. Ano po na yung apat, kumpletohin natin, ma'am. So, blood transfusion. Pagka yung nagpapasali ng dugo. Pero sigurado po tayo, lahat po ng dugo natin, tinetesting po natin. So pero nakakakuha na rin po kami ng positive sa mga blood donors. So dinidiscourage po natin yung mga with risky behavior to donate blood. Sila lang Pero di po ba may screening naman yan bago ka makapag-donate ng dugo? So it would actually be one of the reasons para matrace ka yung mag-donate ka ng dugo. Wag po. Hindi kasi pwede, halimbawa po, magdo-donate ka ng dugo, hindi mo hindi mo alam, matetest ka, di ba? Kasi before ka mag-donate, te-testingin ka. So pero pwede ding maging cause yung pagdo-donate mo ng dugo, makakuha ka? Hindi naman. Wala naman mga infected. If you get infected blood, pero wala pa po tayong natala. Case na ganun. So another one? And then the other one is needle prick injury or through using unused instruments like sa tattoo, sa ear piercing, pwede rin sa dental extraction, and yung injecting drug use. Naku, edi dapat, anong inspection ginagawa natin doon sa mga, kasi baka mamay may mga baboy na mga dentista, may mga, yung, di ba, yung mga, di ba, delikado, nakakatakot ngayon. Totoo ba pati ma'am daw yung sa pag nagpa-pedicure ka, nagpa-manicure, baka yung gumamit nung, ano tawag na, nipper or what? Yes, oo. Pero madali naman pong mamatay ang virus ng HIV. Gaano ka bilis ho? Ano lang yun, yung Clorox lang po. 1% is to 1 liter of water. Lahat ng surfaces i-disinfect. Mamamatay. So, totoo ba yung pwede? And then all the instruments. Pwede kang makakuha din. Halimbawa sa CR, pwede ka rin makakuha nun. Hindi. Kahit halimbawa may sugat ka, merong gumamit na meron. Hindi rin. So, 4 lang yan dapat natandaan. Isa, yung last one is mother-to-child transmission. Yung nanay na positive, pwede niyang i-transmit sa kanyang anak. Paano? During childbirth. Sa panganganak. Pero halimbawa, yung merong AIDS ay merong HIV na nanay ay nagpa-dodo ng kanyang anak. Pwede bang matransmit yon sa pamamagitan ng kanyang gatas? Ang sinasabi po nila, it is possible. Kasi nagsisecrete rin ng HIV through the breast milk. Pero mas pinopromote pa rin po namin na magpasuso yung nanay kaysa ma-malnourish yung bata. And then we can provide antiretrovirals, gamot, para hindi sila nagsished ng virus. Pwede silang magpasuso. So kahit na may HIV, in-encourage nyo pa rin na mag-breastfeed dun sa bata. Kahit na halimbawa, na-test naman na negative yung bata. Kasi yung parang yung transmission to breast milk is very, very difficult rin. Hindi po kasi nakukuha yon through ingestion. Kailangan talaga may, for example, sugat sa bibig. So, yung sinasabi nila na kissing o sa pamamagitan ng laway ay hindi matatransmit yung HIV unless na merong sugat. Malabo rin po kasi. Kung nakagat baka nakagat. Ganun na ba? Medyo malabo po yun. So hindi yung kasama talaga sa mga listahan ninyo. Oo. So sa ngayon po, we now test pregnant women so that hindi tayo magkaroon ng mother-to-child transmission. So far, sa mga 40,000 HIV AIDS positive, nakatala po kami ng 100
cases or positive among pregnant women. And yun naman po ay ina-address natin, binibigyan natin sila ng antiretrovirals. So wala din pangamba doon sa mga minsan baka yung utensils na ginamit nung isa may HIV ginamit mo. So hindi yun ang mga transmission. Kasi hanggang ngayon, ma'am, in spite noong constant na mga anunsyo, pagpapakita, meron pa rin mga maraming tanong. Tanggalin po natin yung stigma. Yan, nakakaawa yung mga kababayan natin. Katulad nung araw, yung mga leprosy, ayaw natin lumapit. Yes, hindi naman nakakahawa yung leprosy. So, nagkakaroon ng stigma, nagkukulong sila o nagtatago. Yung HIV/AIDS, hindi rin po nakakahawa through casual contact. So, wag po tayong matakot sa mga kababayan may HIV. Gaano na ho ba ang number ngayon na may full-blown sa atin as of your monitoring? Kukunti lang po yung may full-blown, mga less than 1,000. Mga 40,000 yung positive natin. Yun ho bang mga positive na yan, nagagamot pa ho ba ngayon yung HIV? Yes. So, pwedeng mawala pa? Hindi po nawawala. Yung gamot is antiretrovirals. Ibig sabihin, pinapababa niya yung viral load ng tao. So that hindi naapektuhan. Kasi ang HIV, ang epekto niya sa immune system natin. Pag mataas yung viral load natin, parang humihina yung immune system natin. So nadadapuan tayo ng ibang sakit. Ang kinamamatay ng mga may HIV, yung ibang sakit. Pneumonia, minsan nga lagnat lang, ganun. Minsan diarrhea. Ang ikinamatay dahil mababa ang kanyang immune system. Pero yun pong naging full-blown from HIV na naging full-blown AIDS, gaano kataas po ang antas nun dito sa atin sa Pilipinas? Ang kukunti lang po yung nagkakaroon ng AIDS, full-blown AIDS. Kasi ngayon may gamot na po. Ano ho ang ano natin ngayon dito, statistics natin ang namatay sa AIDS mismo sa Pilipinas? Less than 1,000. Yung sa full-blown AIDS po itong pinag-uusapan. Well, ang isa ho ngayon dito sa Lumitaw, para maiwasan yung mga pagkakaroon ng HIV at pagkaroon ng AIDS, isa ho sa mga nabanggit dito at naging kontrobersyal, yung sabi daw ninyo na mamigay ng kondom sa mga eskwelahan. Yun yung naging posisyon nyo na medyo naging mainit. Hanggang ngayon ho ba, yun pa din po ang isinusulong nyo? Bago nyo po sagutin, we'll pause for a break. Babalik po kami. Ito ang programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Razon. Kasama pa rin po natin Secretary Paulyn Ubial ng Department of Health. Well, iwanagin muna natin, walang gamot ang HIV. Walang gamot ang HIV. Ang gamot na ibinibigay, ma'am, ay para mapababa yung viral load. At pag bumaba hindi ka makapitan ng infection. Pag bumaba kasi yung viral load, ibig sabihin, mas maangat yung immune system. But it doesn't mean na nagamot yun. So, immunity, dyan pa rin. Well, babalikan ko lang bago ituloy dito. Ano ba ho ang age bracket, ma'am, nung mga naapektuhan ng HIV sa pag-aaral po ninyo? According sa ating surveillance system, bumababa po yung mga most affected. Ngayon, nasa 15 to 24 years old po ang new cases. Dati nasa 30 to 39 years old. Ngayon na 15 years old to 24, yung mga bagong cases na naitala na merong HIV. Yes. Wow. And about 60% are in that age group. And tumataas din ang ating teenage pregnancy. Totoo po yan. Wow. Just to be around 11% in the 2005 survey. Ngayon po nung 2012, umabot na po sa 14% of all pregnancies are teenage pregnancies. Was it also part of the reasons bakit sinusulong daw nga ninyo yung pamimigay ng kondom sa eskwelahan at diyan kayo naman binabakbakan?
Ipinaliwanag ko lang po nung December 1, World AIDS Day last year, na one of the strategies of the 6th Medium-Term Philippine Development Plan for HIV ay yung availability ng condom to the affected or key affected population. And the youth is key affected population. Ngayon sa pag-uusap namin ng DepEd, and I respect the position of Secretary Briones. She said na hindi sila prepared. Hindi prepared yung mga teachers. Mas delikado pa kung i-promote yung ganong program na hindi equip yung mga teachers natin. So, nag-agree kami na hindi gagawin yung ganong strategy, but they will help in the education. Ngayon, kung may mga kabataan na kailangan ng services, for example, condom or pills, etc., they will be referred to the health worker. So, you're saying na parang you're going to make these condoms and yung kung ano mang iba available dun sa mga kabataan na gano'n. Parang, or paano bang gusto nyo mangyari talaga gano'n? Ikaw, baka bigyan, ganun ba? Paano ba yan? Hindi po ganun, according sa ating RH law, it will be made available to the youth with parental consent. So, nandun pa rin yung role ng parents, and there should be proper counseling and information before this is provided. Medyo kasi kulturang Pilipino, parang pinagpagmamasdan lang natin. Paano yan? Sasabihin ng bata doon sa nanay niya, "Nay, paying condom." O kaya, "Tay, turuan mo akong gumamit ng condom." Paano po? Kasi how are we going to introduce it to the kind of culture that we have? That sometimes parents are really afraid of talking about the birds and the bees with the children. Hindi ba ganun yung parang that's one thing you avoid, na parang medyo tabu na pag-usapan. Tapos ngayon, parang may ini-introduce. Kaya medyo merong resistance. Oo, tapos may banta pa sa inyo. Na pag tinuloy daw ninyo yung ganyang posisyon, hindi kayo mako-confirm. Ay, yung mga ganong banta, well, I'm just doing my job. It's in the law. It's in the RH law that we provide services sa mga nangangailangan. So, ang position po ng DepEd is they will provide information and education. Kami po yung services. So, pag pumunta po sa health center at may in-establish na rin po tayong mga teen centers, kasi nahihiya rin yung mga kabataan na pumunta sa health center. They will be counseled. They will be provided the information, and then it will be up to them to decide. So if they ask for a condom, they will be given condom. Parang halimbawa, pumunta yung isang teenager, walang pambili kasi minsan ganun, o kaya na pupunta po siya sa health center. Hindi naman yung parang ipinamimigay left and right. May counseling. So you're just going to make it available. Available para sa kanila na kailangan kuhanin nila sa health center. Ganun po ba yun? So, ang pagkukuhanan nila ay hindi naman ibibigay sa kanila agad kung hindi ika-counsel muna sila. Parang tatanungin, saan mo gagamitin? Ganun. Bakit? Or i-guide ka, alam mo ba yan? Ang consequences niyan. Hindi ho ba parang yun, medyo mahirap naman mangyaring ganun? Mahirap po, pero kailangan gawin. Hindi kasi parang magiging on the part nung hihingi, parang masesermonan ka, maanuhan ka, parang... May teen centers nga po tayo na ang nagbibigay ng information and counseling will be their peers na parang train namin sa Department of Health. And meron rin kaming program for young parents. Yung ating goal doon, na kasi yung iba, syempre nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng aksidente, so nabuntis na sila. Ang desire natin na teens pa lang sila, wag nang maulit na mabuntis ulit. So we have the program for young parents, and we provide counseling and family planning services. Ma'am, medyo meron lang pong mga confusions kasi kung minsan parang yung
parang nagkakaroon ng pag-aaway kung minsan ng school of thoughts. Like halimbawa, hindi ho natin i-encourage ang early marriage, hindi ba? Ang early pregnancy. Ang counseling po natin is abstinence. Abstinence. And delaying sexual debut. Yan po. Ang pinakamaganda dyan ay kung handa na po yung isang youth na magkaroon ng pamilya. Which is usually 24 yung nakagraduate na sila, may stable na. So, handa na siyang magkaroon ng pamilya. Yes. So, that's around 24 kung graduate ka na. So, that will not apply to somebody na, Who's already, let's say, alimbawa ay 16. may sexual activity na. So, kung yung 16 po ang lalapit sa inyo, pengi namang kondom, bibigyan nyo. Hindi, ka-counseling pa rin. Bakit? So, Anong what problema? kind of counseling can convince you, halimbawa, or what kind of reasoning can convince you as a counselor to give somebody who is not prepared to have a family a condom? And parang a short of saying na, then, if I give you this, you can have sex already without actually having the responsibility of putting up a family. So that is tantamount to encouraging them also na, basta gumamit ka lang nito kahit hindi ka pa prepared na magpamilya dahil hindi ka magkakaanak pagka ganito. Mahirap po yung counseling na theoretical. Practical po tayo. And this strategy is not only implemented in the Philippines. It has been implemented in other Catholic countries. So it works. Sa ibang bansa po, reverse na natin ng HIV epidemic. Sa Pilipinas, hindi na kumakalat. pataas pa po tayo. Because of counseling and availability of family planning. Tsaka yung awareness sa information. Yes. Pero sino ang mga counselors natin dun sa centers? Kasi I understand, yung sa education Yes. side natin, may mga teachers na nandyan. But when they go to the health centers, Nag-train po tayo. so meron kayong mga Trained health provider. for the counseling Yes. ng gano'n. Pero kumusta ho? Meron ho bang mga gano'n na nag-a-avail? Yes, opo. Parang yung mga teenager na nagpapakount. And what happens pagka kinounsel sila? Do they still get yung mga or parang na-realize ko nga medyo abstinence ang mas maganda. Wala pa po tayong absolute data ng kung ilan yung parang nagsastop na ng yung hindi na tinutuloy. marital sex activity nila or Okay, napaya, hindi na naghumingi. Ganon. so wala pa po tayong data, pero in the surveys that we conduct among the youth, yung kasi we do global youth, actually it's tobacco survey, but we also make rider questions on activities of the youth, like their alcohol drinking, suicide, parang ideation, mental health, and their lifestyle, kung kumakain sila ng gulay, prutas. And then we ask also about their sexual activities. Sinisingit na ninyo doon. And then their knowledge of HIV. Ang baba-baba po ng knowledge. Sa HIV. Hindi nila alam na even if you're not menstruating, you can get pregnant. Kasi ovulation is not equal to menstruation. So you can be ovulating at that time and still not start with your menstruation. So nagkakaroon talaga ng mga aksidente. Kasi the knowledge among the youth is about 32% for knowledge how HIV is transmitted. So, ngayon po, doon sa mga ginagawa natin ng mga campaign dissemination, yung information dissemination campaign natin para dito sa mga bagay na to, meron ba mga available niyan na mga like panonoorin or na available sa mga eskwelahan? May pinoprovide ba kayo? Yes, ang ating Philippine Health TV, we started that early this year. Nagdi-distribute po tayo ng LED TV screens. And then we have infomercials provided. And ang hindi po natin binibigay pa sa schools, but it's in the health center, so that we have sessions sa mga youth after
viewing the infomercial, pwede sila magtanong sa mga health workers. Well, engagement ho yan, kagaya niyan yung mga monitoring sa nag-iinom, nagsisigarilyo. Ngayon meron ng Use of illegal drugs. meron ng may smoking ban tayo ngayon na ipinapatupad. Paano ho nakakapasok ngayon ng Department of Health dito sa implementation ng executive order mandating yung hindi pwede talagang magsigarilyo sa mga public places? Yes, ang Executive Order number 26 was signed in May, but its implementation is 60 days after the signing, which is around July 23. So, sa ngayon po, ang role ng Department of Health is actually advocacy and education. Ang mag-i-implement po, yung manghuhuli ng lumalabag sa batas is the local government unit. So the PNP and the anti-smoking task force of the local government units are the ones parang naatasan na mag-implement ng executive order. Wala ba kayong discussion dito with regard dyan sa, kasi kagaya nun, warning, cigarette smoking is dangerous to your health. While the Department of Health is advocating yung paghinto ng sigarilyo, eto naman yung kabila, pinapayagan naman tayo mag-manufacture dito ng sigarilyo, pinapayagan naman tayo magpasok ng dahil meron naman tayong tax na babayaran na meron namang mas sin taxes naman na, hindi ba nagko-kontra din ho yung wala ba kayong move na patigilin na yung pagmamanufacture, patigilin na yung, alam mo na ang nakakasira. Kasi ngayon, ang dami hong mga kabataan na i-engage din dyan. Aside doon sa sinasabi nyo nga na ang pregnancy, tumaas din. I assume, mataas din po ngayon pati yung ating depression sa mga kabataan because of the factors na naka-surround dito. Ano ang move ninyo dyan to at least advocate yung stop na lang talaga yung manufacturing? Actually, dun sa syntax na nakokolekt, ang nakalagay po sa batas, 15% o 85% goes to universal health care. 15% will go to programs that would parang help farmers engage in other activities, production activities, alternative livelihood for tobacco growers. Pero ang problema, laging yun ho ang nagiging dahilan. Kaya hindi mahinto yung dahil mawawalan daw ng trabaho. So hanggang ngayon, andun pa din tayo, hindi ho ba? So meron ngang nakalaan na budget for them to engage in alternative parang trabaho o pagkakakitaan nila. So nandun pa lang tayo dun sa stage na yon. Pero are you gearing towards dun po sa pagpupush na stop na ang manufacturing dito sa Pilipinas? Yeah, ayan po yung ating pinirmahan sa Framework Convention on Tobacco Control. That's the first public health treaty ng World Health Organization na meron talagang move to implement parang alternative livelihood for tobacco growers. And eventually, ang goal is a tobacco-free world, but we have not set a deadline or a year end for that. Pero yun yung eventual goal. Because there is no benefit at all from smoking tobacco. It's all negative. Exactly. Malaking usapan naman yan doon sa mga kumikita, sa mga multinationals. But just the same, ngayon ho, dito sa punto ng kampanya ng Department of Health, merong mga usapin tungkol doon sa pag-i-incorporate ng lahat na yan doon sa ating educational system. Yes. Ngayon, ang atin hong mga health centers din, may problema dahil kulang kayo ng doktor. Tapos, ano ho ba nangyari doon sa doctors to the barrio? Na, meron pa ho, nagpapatuloy pa ba yan? Yes. Yes, it started during the time of Health Secretary Juan Flavier, na we had 179 doctorless municipalities. So we started recruiting young doctors for the doctorless municipalities. Pero nung tumagal yung program, hindi lang po ang kulang is the doctorless municipalities.
Meron rin mga municipalities, for example, na malaki na, iisa lang ang doktor. So, nagkakaroon rin ng problema kasi hindi natutugunan nung iisang doktor yung lahat. So, we started moving into one doctor for every 20,000 population. Ngayon, may move na rin ang WHO na pinopromote natin. It's a team, a health team, na 14 per every 10,000 population. So that includes a dentist, a medtech, a pharmacist, a nurse, a midwife, and a doctor. Basta 14 po dapat. For every 10,000. For every 10,000. Gaano kalayo ho tayo sa katotohanan na yun? Malayo po tayo. So gaano ho kalaki lang sa gano'n na meron tayo na po-provide na gano'n? We probably need around, parang for now, no? Yung campaign promise ni Presidente, which I presented to the cabinet, 1 health worker per barangay. We have 42,000 barangays. And ang meron lang po is about 20,000. So we need 22,000. 22,000. Additional health workers lang so that we can comply with that 1 health worker per barangay. Ano pa yun? Iba-iba ho yun. Kasama nurse, doctors, or what? Kumusta ho? Sweldo. Kasi yung iba, di ba kaya sinasabi nagkakaroon tayo ng brain drain, nagpupunta sa abroad. Minsan, doktor, naging nurse na nga lang sa abroad dahil mas malaki sweldo nila doon. Nagbago na ho ba tayo? Sa ngayon po, because of the salary standardization law, mas maganda na po yung position or compensation nung mga nasa gobyerno. Kaya nagagalit po yung mga private hospital. Yung mga nurse nila ay lumilipat na sa gobyerno. Mas malaki na po ang sweldo ng nurse na nasa gobyerno. Kasi sa nasa private. Yung mga doktor rin, medyo maganda na rin yung compensation. And because of PhilHealth, nagkakaroon sila ng additional income aside from their salary. Kumusta ho yung mga public hospitals natin? Yun, isa pa rin pong present ko kay Presidente and the Cabinet. Talagang mababa po yung ating investment in health in this country. For example, ang per capita expenditure, ibig sabihin yan, lahat ng gastos sa kalusugan, whether private, government, no, out of pocket o parang from taxes, is $130 per capita. Bawat Pilipino ay gumagastos or ginagastosan ng gobyerno ng $130. Sa Thailand po, ang kapitbahay natin, $300. Sa Cuba, kung saan pinapunta ako ni Presidente, $460 per capita. So, ang baba-baba nung ating investment in health. And I told the President, yung ating ratio, kunyari, we need 1 health center per barangay. We need 1 rural health unit for every 20,000 population. We need 1 polyclinic, yung diagnostics lang yan, for every 50,000 population. We need 1 hospital bed for every 800 population. Ang WHO standard, 1 hospital bed for 500 population. So, medyo hindi natin ginawang ideal yung medyo... Binaba na nga natin. 800. Kailangan po natin ng 42,000 beds. So, kinalculate po namin lahat ng kakailanganin natin na infrastructure to have that 42,000 beds sa ano ho yun? Sa lahat, kabuuan na natin? Government or private, kulang na kulang. Kaya makikita po natin sa mga government hospitals, nasa corridor yung pasyente. Exactly. So what are we doing po sa ganun ngayon? I recommended to the President and the Cabinet, we need an investment of around 228 billion for the infrastructure. And where do we get that? Ayun. Yun po. Kailangan mag-invest tayo. Kasi ako po, pag nagpunta din ako sa abroad, like halimbawa, one classic example, sa Brazil, ang karamihan ng mga public hospitals,
considering corrupt din yung mga yan. Pero ang public hospitals nila, mas nandun yung magagandang gamit kesa dun sa nasa private. Pagka gusto mo ng mga mataas na antas ng examination, doon ka pipila ka. Pipila ka nga lang doon sa public, which hindi mo makukuha doon sa mga private. Sa atin naman parang minsan, sorry mama, pero may daga pa sa ospital. May mga, minsan pag nakakita mo ganun, parang sa kalawang mamamatay ka. Yung mga ganun. So, meron na hubang ngayong konkretong binibigay sa inyo na eto, karagdagan na sa inyong budget. Kasi parang pagka tinanong budget, ma'am, may budget ka ba? Parang yun lang. Yung ating pong health budget is for the first time in history, it's higher than the defense budget. Yun po. Ngayon lang po nangyari yan during the time of President Duterte. Pero ang sinasabi po namin, kulang pa rin po. Kasi $130 lang tayo. Kapitbahay natin, $300 ang investment in health. No, but is it being used na po ngayon? And is it being used properly? Oho. Yun naman po ang guarantee natin kay Presidente na talagang galit siya sa korap at ako rin po galit sa korap. Talagang inaayos po natin yung sistema na lahat po ng budget na ibinigay sa atin ay nagagamit sa tama. And makikita po natin ngayon na may improvement na yung ating mga government hospitals. Punta po kayo sa PGH, tinutulungan po ng Department of Health. May mga bago na po bang na-acquire na mga equipment? Marami na po. Marami na po. Kaya na natin. Ang basic po na na pinagkukuhan yung mga equipment, saan po ang concentration mostly? Ng mga medical equipment po na dinadagdag natin? Sa mga facilities. Hindi po, sa mga facilities po natin, ano po yung mga karamihang dinagdag na po natin sa mga hospitals? Mga x-ray ba yan? Mga ano ba yan? Lahat po, meron kasi tayong standards. If you're a level 1 hospital, level 2 hospital. Kung ano yung dapat meron ka? Level 3. So kung anong dapat meron sila, halos lahat yon na provide na po natin. Pero yung problema nga po namin, medyo malayo pa tayo in terms of hospital beds. Yung mga equipment, medyo meron na tayo. Pero problema, kung halimbawa may bed, may space ba naman, ma'am? Kasi siyempre pagka may bed, magre-require ng space. Baka may bed nga, ala naman tayong paglalagyan din. Kasi maliit din yung hospital natin. Kaya nga, when we talk of hospital beds, it's infrastructure kasama na pinag-uusapan natin and human resources and maintenance operating expenses. So, binabalanse rin natin yan. Marami po tayong unfunded loss. For example, to increase the hospital bed from 100 to 200, batas po yan. Di inapprove yung 200 bed, wala hong karagdagang pondo. So, yun yung nangyayari. In one hospital, kunyari 100 bed ako, pero I was already authorized for 200 bed, nag-a-admit kami hanggang 200 pero walang dagdag pondo. Paano yun? Paano nangyayari? Parang, sige, bumili ka. Asan pambili? Problema, bahala ka sa buhay mo. Ganun. Talaga, nai-stretch yung budget. Minsan hindi nakakabili ng gamot, nagre-reklamo po tayo, pero malaki na hong naitulong ng PhilHealth. Kasi from the PhilHealth income, nakakabili sila ng mga supplies na kinakailangan. Whereas before, talagang wala. Yung subsidy lang from government ang ginagamit. Ma'am, kayo ho, sabi nyo nga kanina, galit ng presidente sa korap. Kayo din galit kayo sa korap. Yes. Galit din ho sa inyo si Harry Roque. Bakit? Bago nyo sagutin, we'll pause for our break. Media na, gano'n. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Rosong Samunan, Secretary Paulyn Ubial ng Department of Health. Nagalit sa corruption at galit din sa kanya si Harry Roque. Bakit? Ano ba ang away niyo ni Harry Roque? Hindi ko ho alam. Pero sabi ng mga kapatid ko sa UP High kasi sila, parang natalo nila si Harry Roque sa Chinese garter. Sabi ng mga kapatid ko yan. Naglalaro kayo nun, ma'am? Nag-Chinese garter kayo?
Bakit di nyo na lang niyaya na Chinese Oo garter? nga Baka eh. makabawi naman. Hindi, pero meron mga sinasabi, yung flip-flopping daw ninyo, etc., etc. Tapos, yung problema doon sa dengue vaccine, ano ba nangyari ho talaga doon? Na parang may dengue vaccine, tapos nagsulong kayo daw dati noon, tapos suddenly biglang sinabi nyo, hindi naman gumagana, wala namang epekto yan. That's 3 billion worth. Ano ba ang istorya niyan? Pwede nyo ba akong, bago tayo mag-Chinese garter ulit? Hindi naman po. Ang nangyari po sa dengue vaccine, it was not in the work and financial plan, it was not in the pipeline, and then biglang binili nung previous administration. So, there was a lot of uproar from the medical community. So, nagkaroon ng pagtatalo, ano ba yan? Safe ba yan? Hindi ba yan safe? Kasi it's really a very new, newly introduced vaccine. So, it was registered in the Philippines December 22. At inumpisahang bilhin ng gobyerno January 21. So, parang wala pang isang buwan, bibilhin na natin for a very new vaccine. And I was with the expanded program on immunization. Kagaya ng Japanese encephalitis, ginagamit na po yan sa private sector. But we don't use it in government kasi mahirap pong i-implement ng parang widely a vaccine that is very new in the market. But when it was approved na bilhin po yung vaccine for dengue, you were already with the Department of Health, di ba? That in the last administration. Hindi nyo ho tinutulan yan? Hindi po, kasi talagang inaantay natin, it's a much-awaited vaccine to be introduced. Pero yung parang observation lang natin, medyo minadali po yung pag-procure. So you were saying it's not safe. Tama po ba yun? Ay, hindi po. Kasi the medical community is divided. Meron pong mga grupo na nagsasabi na merong yung enhanced parang antibody enhancement because of the vaccination. So parang kung magkaroon ka ng sakit na dengue, kasi matagal po yung next dosage, parang mas malala yung magiging sakit mo. Mabuti kung nakumpleto mo yung 3 doses na hindi ka nagkasakit ng dengue. So there were groups like that. And then there were other groups that were saying this is insignificant yung ganong parang effect. So to solve that, hindi naman po kami topic expert sa dengue. So, we convened an expert panel in July. Which later on, you found out na sinasabi nga ho na unsafe yon. Hindi. Nung na-convene yung expert panel, it was their opinion na kailangan ipatuloy yung mga nabigyan na. Kasi mas unsafe yung incomplete yung dosage mo. So, pinatuloy yon. But in the course of the budget hearing nga, nag-request yung isang congresswoman mag-second opinion. So, we convene another expert panel na ang sinabi nila, it is safe. So, kinontinue yung pag-provide ng vaccine. So, hindi sa inyo nang galing yung mga parang flip-flopping na gano'n na positioning or whatever? Hindi po health secretary ang nagde-decide kasi hindi po tayo topic expert. Hindi natin alam lahat ng sakit at lahat ng intervention. So, we leave it to the expert. Kaya nga po nung when I sat down last year, I organized the National Immunization Technical Advisory Group or NATAG, which was a recommendation of WHO na lahat ng bansa merong ganon. So last year lang po yun na established. So sila pong nagre-review if we are to introduce Japanese encephalitis vaccine, if we are to continue the dengue vaccine, if we are to introduce other new vaccines. Pero you believe na yung procurement ng dengue vaccine na yun was premature? Ang ano ho is it was done in haste. Pero I also created a fact-finding committee to find out if meron nung nagka-problema doon sa procurement. So, it was done in haste during the time of Secretary Garin? Yes.
And ngayon, kayo nag-take nung nandun sa Secretary Garin, nandun na din kayo, hindi ba? Tapos ngayon, nag-take over kayo as Health Secretary, you're investigating why was it done in haste, ganun po ba? Opo. So what did you find out? Wala pa pong report. So as of now, parang duda ho ba kayo dito na one way or the other, parang nagkalagayan, may kumita, meron kasi bakit minadali? Parang yun ang ano nyo. Did you discuss it with the secretary, the former secretary before? Wala pa pong result yung report, and I will base my next action on the results of the fact-finding report. So dun ho sa fact-finding na ginagawa ninyo, meron pong mga present employees ng Department of Health that you're also investigating? Ganun po ba yan? They're investigating the procedure. Okay. Not the person. And then, I will base on the report kung fa-filean po ng kaso yung mga employees. So hindi pa po na-establish. Would there be a possibility? Kasi siyempre po, ang nag-approve niyan, yung former secretary, hindi ho ba? Dumaan din naman sa approval. Would it be possible na kung sakaling nakita nyo sa fact-finding na may dapat kasuhan sa mga empleyado, ay saklitin din ninyo yung former secretary ng Department of Health? Well, if that's the finding of the committee, we usually submit it to the Office of the Ombudsman. Kasi hindi naman ho under sa Health Secretary yung mga presidential appointee. That is Office of the Ombudsman na po. Pero tapos na po yun di ba? So isasubmit ninyo yung recommendation ninyo. So when will that be, ma'am? Ano pa expectation ng timeline natin? I'm expecting the report of the committee within this month, September. Ngayon, marami yung may mga lumitaw na issue. Miyembro daw kayo ng ISIS. Hindi ko nga ho alam. Ano ba dala nyong, may dala ba kayo dyan? Wala. I am for a gunless society. Bakit ho ba, ma'am? Ano bang dealings ninyo doon sa Winston Q8 na yan na sinasabi nila? Ano bang protection binibigay nyo sa kanila dyan? Wala naman. When I came in, I issued an order for no decking, no parang exorbitant fees to be collected from our Filipino overseas contract workers. September, I think around September. And then, ito palang Winston Q8, syempre, we're parang monitoring and supervising around 10,000 health facilities. Nagbukas without us knowing. So, they were operating. And then when we tried to monitor them again, we found out that they were operating. So, we had to do due process. So, medyo matagal yon. We had to convene with the DOLE, with the Department of Foreign Affairs, etc. So, by the time na establish namin yung facts and the evidence, it was already March. So, pinasara namin nung March. So, ibig sabihin, hindi naman kayo cuddler. Inaano nila na parang during my time, nag-operate yung Winston Q8 na pinasara na nung previous administration. And ako, sabi kong ganon, we did not sanction that and we did not know about it. So, ngayon, nung pinasara namin nung March, minomonitor namin sila. And then, nung pagdating ng May, they violated the suspension order, renevoke na namin yung license. And then ngayon, nag-ooperate pa rin sila without license. So we had to call the police, we had to call the local government unit, kasi hindi naman trabaho ng Department of Health yung... Pero ano ba yan? Sino ba yan? Bakit ang lalakas ng loob? Ano ba yan? Talagang may mga kasama ba mauti yan? Hindi ko sila kilala. And then it's our licensing and regulations division that do the operations. Wala po akong parang contact with any of them. So wala po kayong nalaman naman sa kanila na any connection nila talaga directly with the ISIS group? Wala po. I think in the news, what I've read was that yung mga may-ari
has been Supporting. supporting ISIS. Yun lang po. Pero Which you never did. I didn't have any direct information. Kung kayo hindi mako-confirm, anong pinakamalaking dahilan? Hindi ko po alam. Ano ba pinakamahirap pong tanong na sasagutin ninyo sa mahirap pong sagutin ang tanong na walang sagot. Ano ho ba yun? Yung corruption. Sabi ko, how can I prove that? I've been in government for 28 years. If I'm corrupt, then file cases against me with the ombudsman. Wala po akong kaso sa ombudsman. Sino ba mga nagsasabi sa inyong corrupt kayo? Ay, yung kaibigan ko po. Si Ari Roque. Bakit ba mas maganda ka? Siguro mas maganda buhok ko. Yes. So, paano ngayon yan, Ma'am Eddie? Siyempre, tututol sa nyo? Ay, di naman po siya member ng Commission on Appointments. So hindi kayo takot sa kanya? Wala po akong kinakatakot. Malinis po ang konsyensya ko. Lahat po ng sinabi niya is something I cannot disprove, but it's something he cannot prove also. Walang basis parang sinabi niya lang. And well, I try not to get affected, although my family is affected. My brothers are affected. Galit na galit. But sabi kong ganon, well, I cannot do anything about it. No, sinabi niya na yun. Let him prove it. But for me, sabi ko, malinis konsyensya ko. If I was really corrupt, 28 years na ako nasa gobyerno. Kasuhan niyo ako if I did something wrong. And I know I've been in government for 28 years. Ganun po talaga yung public figure. There will be people that will be against you. Saka hindi ka magugustuhan. And then there will be people that will be for you. But ang sa akin lang, trabaho lang. Wala ho akong pagka halimbawa, humarap sa'yo ngayon, halimbawa, wag naman ho ako na. Halimbawa, si Harry Roque yung kausap nyo ngayon. Ay, magkaharap po kami during budget hearing. I shake his hand. Sabi ko, Congressman, honorable. Nakikipagplastikan kayo? Ay, hindi naman ho. Ako, wala ho akong kaaway. I don't know his reasons for doing that. But ako, wala kayong maisip, ma'am? Wala bang pinanggalingan yan? Palagay nyo, baka naman meron. Interviewin nyo na lang po si Congressman. Wala kayong matandaan. Baka natalo nga nagkaribal kayo sa isang... Yung mga kapatid ko sa Chinese garter. pero pagharap nyo sa ngayon... UP High po. Sa UP High. Ngayon, ma'am, kasi nauuso yung hindi na ako confirm. Ang mga sakit, medyo may magkakonekta yata dahil Secretary Judy Taguiwalo, nanggaling din dito sa akin nung isang araw. Tapos, kayo ngayon nasasalang. Tapos maraming usapan ngayon, baka daw hindi kayo ma-confirm or something. Ano ba ang pwede ninyong sabihin in advance? Bakit kayo kailangang i-confirm? Kung sakali, halimbawa, ako yung, sige nga, Secretary, anong dahilan ko kung ako miyembro ng CA? Para i-confirm kita, pwede bang sabihin, ano pinakamalaking dahilan pwede kong gamitin? Sabing, okay, dapat i-confirm ito si Secretary si Secretary Ubial. Ang pinanghahawakan ko po is my track record of dedicated and honest service in government. And yung siguro parang history ko sa Department of Health, I started at the lowest level. Wala po sigurong magsasabi sa mga kasamahan ko sa Department of Health na tamad po ako, na umiiwas po ako sa trabaho at corrupt po ako. That's my selling point. And ang sinasabi nga nung mga kasamahan ko, if there is anyone among the health secretaries of the DOH, and I've worked with 13 health secretaries, who knows the Department of Health, then it's me, because I started from a rural practice volunteer up to the highest position. Bago kayo nakarating ngayon dito. So anong pinaka-masakit na mangyayari ngayon sa inyo after the 28 years of service and maaaring maranasan ninyo ngayon na sa pagpasok ninyo bilang Secretary ng Department of Health?
Ay, yung, ano siguro, if I don't get confirmed, that's, sabi ko nga, that's a fate, that's destiny. But life goes on. We will still continue providing services for our countrymen. What will you do kung hindi na ho kayo na-confirm? Magdo-doctors to the barrios po ako. That is my first love. Oho. Na talagang sa rural ako nagpa-practice. Kaso nung nasa Cotabato po ako, when I was practicing, the central office people saw how really good what we are doing. Sabi nila, kailangan namin in the central office somebody with your caliber and with your passion. So, why don't you join us in the central office? So, I joined the DOH central office after 2 years of working in Cotabato City. Have you talked to the President po with regard dito sa... Kasi marami nagsasabi, kung babakapang ka ng Presidente, mas malakas ang... malaki ang possibility that you will be confirmed. Kung halimbawa na sinabi na pinabayaan ka lang ng Presidente, sige, bayaan nyo lang sila kung ano sasabihin. Do you have the backing of the President, do you think? Or papabayaan lang din kayo ng Presidente dun sa bahala na ang Commission on Appointments na mag-decide sa kapalaran nyo? Yun nga yung sinasabi po nila, why doesn't the President call his friends or call the Senate President, the Speaker of the House? Sabi ko, ibang klase si Mayor Duterte. Hindi po yan nagpo-pull strings. Parang he's the kind of president that parang doesn't put his weight with anyone. If you will get confirmation, it is out of your own merit. Bahala ka. Hindi naman bahala ka. He chose me. Marami yung nag-a-apply as health secretary. He talked to me and he chose me to become his ad interim health secretary. So that's an honor for me. And I've worked with Mayor Duterte before. And I think he's just that type of leader na hindi po siya nakikialam. So what would be your message sa mga miyembro ng Commission on Appointments na pwede nyo sabihin ngayon dito sa programa bago kayo harapin doon sa confirmation o hindi pag-confirm sa inyo? My only siguro parang crown on my head is my 28 years of clean, honest, and sincere public service. Kung that is not enough, I don't know what is. Very well said. At kaya niyong tumingin sa mata ng kahit na sino at sabihin, kahit na isang singkong duling ay hindi kayo tumanggap ng anumang bagay na illegal, na naging kasangkapan kayo ng anumang aktibidad na illegal sa Department of Health. Opo. Yung number one ko pong sinasabi sa mga tao, we started the Integrity Development Committee in the Department of Health. Kung ang pinagnakawan nyo po ay gobyerno, kung ang pinagnakawan nyo isang company, you stole from the owners of that company. Pero pag ang pinagnakawan nyo po ay gobyerno, pinagnakawan nyo yung pinakamahihirap na Pilipino. So that is really the greatest sin anyone can do. Ano ang pinakalaman ng inyong dibdib pagdating sa nakikita ninyong sitwasyon ng ating mga kababayan sa kanilang kalagayan ng kalusugan? Kasi I understand, you go around and you see the predicament of especially the poor people. So, ano po ang gusto pa ninyong magawa with the present things na meron na tayo at yung inyong damdamin para sa kanila? Yes, I go around, I see the situation. Kaya po, as much as possible, ginagawa po natin yung lahat para talagang ma-reach out natin, mabigyan ng dekalidad na serbisyo ang ating mga kababayan. We're now implementing ang marching order ko po, the last mile towards universal healthcare. So,
we're trying to reach the unreached populations, yung mga geographically isolated disadvantaged areas, yung mga indigenous peoples, yung mga street dwellers and urban poor, and yung mga nasa institution. So, yan po ay programa natin, the last mile, we call it, to universal healthcare. Nabibigyan po natin sila ng check-up. And then once we see that they have illnesses, we will provide the necessary maintenance medications. Sa 28 years niyo po, and we would like to congratulate kayo. Ba anniversary niyo na? October. Mag-October na kayo. 29 years. Magto-29 years na kayo. Sa 29 years na ho ninyo sa Department of Health, what is your biggest frustration? Ay yung I think yung ikaw gusto mong to help as many people as possible, and ang nangyayari, the system around that is really parang putting you down. Ang hirap pong magtrabaho sa gobyerno. Yung pag may kailangan kang bilhin, ibibiding, tapos kung medyo nagkamali ka sa proseso, kaso, kulong. Ang dami pong natanggal na mga tao sa gobyerno na they are good people. Good people na it's a thankless job. Kung sinasabihan ho kayo na kayo ay corrupt, sinasabi nyo nga, 28 years, wala namang kinaso sa inyo. Ano naman ang sasabihin nyo kay Harry Roque? Prove it. Ang dali yung magsabi na corrupt si Daniel Rason. Prove it. And you are willing to face him anywhere? Anywhere. Wala po akong tinatago. Malinis po ang konsyensya ko. I just want the best, the quality health services for our people. We wish you good luck, ma'am, and happy 29th. Looking forward that when you celebrate your 29th year, you are already a confirmed Secretary of the Department of Health. Secretary Paulyn Ubial ng Department of Health. Dito na po sa programang Bawal ang Pikon! Get it straight with Daniel Razon.